Tao po. Itim. Morning po. Okay, Yes po. part ma'am, delivery po. Magkano 2.5? 2,550. 2.550 tayo. Check nyo na lang muna ma'am habang nag-aanop ng payment. Bali, 4 na box pa. Bigat ma'am. Di ba may dito? Yan, na-deliver na natin. Ayos na. Malawak po. Pasok kabila. Haba. Mas na sa makakapasok pa walang helmet. Namang wala tayong helmet. Chip? Okay na po. Hindi na, helmet. Ay, okay na. Thank you. Helmet ka lang, di ba? Oo. Magkano to? 2,550. Ha? Hindi, ganun pa rin.